Kasalukuyan nilang nire-rescue. Bumaksak po yung tulay. Ito. Ano yun? Dali, Dinky. Ha? Ito sir, ito pa lang muna ang nakikita natin sir. Pero parang dalawa lang sir. Dalawang dump truck sir, kayo yung sasakyan nila. Tapos meron ba sir ito? Cellphone Dinky. Your cellphone. Isang truck lang? Isang dump truck sir, dalawang kotse. Isang dump truck, isang kotse lang Innova. Batang na ano. Ito po yung kasakalukuyang ano. Dito po yung grabe talaga. Isang dump truck at saka isang kotse po. Totally putol oh. Yun yung parang sabitan ng ano. Ma'am, malis ka dyan ma'am, maipit ka dyan ma'am. Tulay po dito sa Kabagan going to Santa Maria. Dito po bumagsak siya may Kabagan. Ang isang ano niya, isang linya po niya, ayan oh. Hanggang isang pilote po 'yan. Grabe oh. Ayun isang dump truck at saka isang kotse po. Nabunot sa ano niya, nabunot. Pinagbigay na, batama. Hindi, yung pinagtoksan dito sir. Siguro, ito toks lang eh. Dapat yan lumabas diretso yung sa taas eh. Para nakaroskas sa taas. Eh, parang naitoks lang eh. Dapat yan labas hanggang doon oh. Ayan, patan. Yore po driver no. Patuloy ay. May nawa pa na. Paki-share po ng video natin. Mga kamusika. Ito yun oh. Ito mo. Ayun oh. Yun ang sinasabi nilang parang London Bridge is falling down. Nagka-falling na nga. Ore baru magtatay. Marayo ko malapit ang landa bumigay yan eh, na-disgrasya kasi ko mga. Marayo ko malapit. Ay din na. Oo, ano ba balo? Ako yan ako. Hindi naman sa
Kira di yung tinggi yan eh. Oo. Ay, orin lang karo daw, katawa na doon. Ano ko, ano ko, vlog. Rapi yan. Di ba sa likado, yun na, dyan ang tanong. Ano na, lapa. Sinong tawagan mo, sir? Pagkatauli daw. Ang dami yan, nandun posibilidad na tumarepair pa kayo. Totally... Repair. Huwag nga na-repair na yan. Diretso bagat na kami yan. Oo, diretso mo, madam kayo. Pero, lalas ka kan. Ral! Ayan alin, bakit? Lalas ka kan. Yan ba yung driver? Driver yan? Yung driver ng kwan. Driver ng kwan ito ng truck? Hindi nga, driver ng single. Ay, single meron pa yung single na ano? Oo, lumipad siya galing sa ano. Asa na yung motor? Yung tao? Ay, ito po, driver po. Dahan. Pagkatras ko malabi, pagkatras ko malabi. Magilit. Driver daw po ng single yun. Tumilapon siya. Sabi. Buwang yung may bawal yata mo. Uy, yung wangon. Igol. Basta nagkasya na tore. Pwede na. Bawal yan eh. Awira talaga, pwede yan. Boss! Paano kita to? Kami to ulit ato, mag-atras ka na! Hoy, basta to! Mas delikado yan rin, start dapat manayari ito siyempre, wala na uyuni eh. Pagkatrasan mo nga namin to ulit utong! Eh, siyempre nabuyuni eh. Kaya may nga naiwasan mo. Karo pagkat takitari pati ko ah. Forward dyan eh, pare. Oo. Kontra. 10 million. Double I bimba yan eh. Kar ka na ba? Oh, mapapatama na ako karga na angin mi kotse yo. Aru awang wana tumayan na nala tumayan. Lagi ko na inova na tayo ah. Awang mabawang. Yari. Yore latad dito firmi na medyo nakuha yore tad dito nakasinggal. Nagkagag. Yep. Natay. May kabutan matar tu gat dete. Nano na durug mo parang mukha na pati ko. Natay. Pero last na last. Matole man ba matole. Pero oh kita ni motor kita. Bakit? Ano? Pagkaro, bubog tatong na, yun mo. Online, may ganun da. May driver na. Oh, may lang mo dyan na driver na trailer.
Damo eh. Huwag nga na, driver na. Ikarga na. Huwag na, driver na. Ay, want to, ikakarga ni? May lang mo na ikarga na yan at Yo, delikado yan. Itong may dalaber niya, lang nanakulap siya doon na ni, ano. Dari lagu. Mara yung mga nalapitan eh. Yes po ma'am, Santa Maria. Santa Maria Bridge po. Ayun o, makikita nyo yun o. Isang ano po yan, poste to poste po yan. Ilabas mo na kayo. Magdasag ka muna natin. Mas delikado yan. O mag-atras ka namin, Toray. Yes ma'am, may Kirante. Yung laman po ng kotse is maraming laman po. Din kanina yung isang lalaki na single driver na nakasingle. Mula doon sa taas, lumipad siya pa ganito. Kaya yung mukha niya halos basag-basag. Pati katawan niya ng daming pilay. Yes po ma'am, talagang magba-viral tong tulay natin dito. Buwan po, poste to poste. Medyo i-atras na nabi. Ito pati. First. Naka-uniform. I-atras mo na nabi ka na. Atras mo na. Bro, pakinay! Maiwasan natin yung baka-master pala pa. Biktima pa tayo. Uwi na lang tayo. Okay na.